Yun, mayroon po tayong ni-rescue dito, sinervisan Fortuner 2018. Naiwan lang daw po nakasusi ito, ay nang-start ngayon. Check po natin kung ano nangyari dito. Ito po yung sinervisan natin na pumutok po yung fuse dito. Dalawa lang po ang dahilan nito. 1 meter lang. Kung hindi nabaliktad ang baterya, nag-jump start. Kung hindi naman, napuwersa to dahil humina na yung baterya eh. Di na po makambyo, wala pong power window eh. Bubunutin po tong buo, malaking trabaho. Kaya dudugtong lang natin. Mayroon akong panghinang. Rekta mo na siya, ikukam na lang. Hihinangan po yung dulo. Hihinangan na lang. Opo. Ano? Ganito. Kaya kung mabaliktad ang baterya, puputok din po yan. Mahirap pong hanapin to. Ibig sabihin, kung bubunutin to, hindi mabubunot to para... Bubunutin po tong isang buo. Itong buo na to. Isang buo to bubunutin. Ibabaliktad yan. Maiksi yung wire, tatabtabin mo to. Pati dito para maangat mo siya. So, ganina maraming suminti sa panel, check natin. Doon kayo, dun. Anak, dun muna kayo. Good na. Okay na. Nakambyo na. Okay na. Good na. Nang nagsuminti sa panel, handbrake na lang yung natira. Ayan, wala na at saka pinto. Good na po ito ma'am, kahit di mo na pa-scan. Yun lang talaga nasira, fuse lang. Yung fuse lang po talaga ng Opo, yung fuse na main fuse ang bumigay. Ayan, wala nang sumindi sa panel. Good. Check natin kung nagcha-charge yung alternator. Pero malamang nagcha-charge yung alternator, wala na indicator eh. Hindi iilo kasi doon yung Baterya ilaw. Hindi, yung businahin ko natin. Palagay ko yung kusina baka yun yung nilinyang bago na yun eh. Ayun, nagkakarga. 13. Malakas ang umarga. Lakas mo kumarga yun, naka-aircon na. Naka-aircon yan. Naka-aircon na.